Sa video na ito, pag-uusapan naman natin ang top 10 na pinakamatibay na kotse sa ating bansa mula sa mga luma hanggang sa mga makabagong modelo. Kung natatandaan nyo, dati na nating inilabas ang top 6 used cars na pangmatagalan na hindi masira-sira. I-check nyo yung link sa ibaba ng video na ito para masundan nyo ang unang video na iyon. Pero para sa video na ito ay mas hihimayin pa natin ang ilan sa mga kotse na nabanggit doon para makatulong sa inyong pagpili sa inyong future car. Brand new man o second hand. Likas sa ating mga Pilipino ang maging sentimental pagdating sa ating mga binibiling kagamitan. Lalong-lalo na pagdating sa ating mga sasakyan. Sabi nga nila, ang pagbili at pagpupundar ng sasakyan sa Pilipinas ay panghabang buhay na dahil talagang gagamitin at iingatan natin ito hanggang sa tuluyan ng masira bago pa man tayo magpalit ng mas bagong sasakyan. Simulan natin ang listahan sa Number 10, Mitsubishi Galant. Ang kotse na ito ay unang inilabas noong 1969 na itinigil naman noong 2012 dahil medyo may kamahalan ng gasto sa production nito. Ito ay dating compact sedan na nag-evolve naman at naging mid-size car dahil na din sa request ng mga taong tumatangkilik dito noong panahon ng pamamayagpag dito sa sales mula sa iba't ibang parte ng mundo. Ang model na ito ay may 9 na generation sa merkado. Mayroon itong mga makina na nagva-vary mula sa mga unang modelo nito na 1.3 liter hanggang umabot ito ng 3.8 liters nang lumabas ang huling generation nito noong 2009. Masarap din itong i-drive dahil sa maganda at matibay na suspension nito. Kahit loaded ay talagang mararamdaman mo ang malakas na hatak ng makina nito at alam mong hindi ka bibitinin kahit sa mataas na ahunan. Dagdag pa dito ay kilala din ang kotseng ito noong late 90s, lalo na't isa din ito sa mga kotseng sineset up ng mga kabataan at bagets noon. Bagamat wala ka ng mabibiling brand new ngayon, ay mayroon ka pa din mabibiling second hand sa merkado at tiyak na sulit pa din ang modelo na ito dahil talagang subok na ito ng ating mga kapwa Pilipino. Number 9, Volkswagen Beetle. Mula sa bansang Germany, ito ay unang lumabas noong 1938 at tuluyang nakikipagsabayan sa mundo ng mga sasakyan hanggang sa lumabas ang final edition nito noong 2019 na ikinalungkot naman ng marami dahil sa laki ng fanbase ng model na ito. Bagamat may mga mas bago itong modelo, hindi maikakailang mas na-hype naman ang mga modelo nito mula 1969 hanggang 1973 dahil naging paborito ito ng mga vintage car collectors o car restoration enthusiasts. Dagdag pa dito ay lalong sumikat ang mga lumang modelo nito nang lumabas ito sa Transformer film bilang si Bumblebee na naging dahilan para lalong lumobo ang presyo nito sa merkado. Kung mapapansin mo sa social media ay may mga car groups pa din sa ngayon ang nakafocus at nagtitipon-tipon para sa kanilang car shows. Dala ang kanilang mga good running na Beetles na mula pa noong 70s. Sa ngayon, bagamat medyo mahal ang presyo ng sasakyan na ito, mapaluma man o bago, ay hindi maikakailang isa ito sa mga pinakamatibay na sasakyan na tinangkilik ng mga tao. At mapapatunayan ito dahil pumalo lang naman sa 23 million units ang kabuuang naibenta ng Volkswagen para sa specific na model line na ito. Number 8, Nissan Sentra. Ang modelo ng sasakyan na ito mula sa Nissan ay nagkaroon ng iba't ibang series mula noong 1982. Nagkaroon ito ng iba't ibang pangalan gaya ng Nissan Sunny, Tsuru, Pulsar at Sylphy model na available pa din hanggang sa taong kasalukuyan. Kilala din ang model na ito bilang mahigpit na kalaban ng Toyota Corolla noong panahon ng paglabas ng mga ito sa merkado dahil parehong pasok ang dalawa sa taste ng mga Pilipino. Kung mapapansin mo, kahit sa makabagong panahon ngayon ay may makikita ka pa ding mga lumang modelo ng Sentra sa kalsada na nagmula pa noong 1990s. At kahit rektahan pa kayo ng takbo ay kitang-kita na hindi yun basta-basta magpapaiwan sa'yo kahit bago pa ang sasakyan mo. Isa pang magpapatunay sa tibay nito ay nang dumami ang mga Nissan Sentra na taxi sa ating bansa dahil hindi naman basta-basta mag-i-invest ang mga taxi company sa modelo ng sasakyan na ito kung hindi talaga ito matibay. Number 7, Toyota Corolla 1987 to 1991.
Noong panahon ng mid-90s ay malaki ang binago ng Toyota Corolla sa mata ng mga car enthusiasts sa ating bansa. Hindi lang kasi basta-basta pang transportation ang modelo ng mga sasakyan na ito. Bagkus, ito ay mga high quality na sasakyan na bumabagay sa bawat lifestyle ng mga nagmamay-ari nito. Noong panahon na ito ay nagkaroon ng iba't ibang nicknames ang sasakyan na ito gaya ng small body, 16 valve at SKD o semi-knockdown na nagmula sa mga car enthusiasts. Ito na yata ang isa sa mga pinaka-favorite na model ng kotse ng mga Pilipino mula noon hanggang ngayon dahil sa kilalang tibay nito. Sa katunayan ay mayroon pa ding mga active groups sa Facebook gaya ng Irola Pampanga kung saan nagsasagawa pa din sila ng mga car shows at road trips para sa mga ganitong modelo ng Corolla. At sa pamamagitan ng tama at on-time na car maintenance ay siguradong mas mahahaba pa ang buhay ng mga sasakyan na ito. Number 6. Hyundai Accent. Bagamat pinagtatawanan ng iba ang car manufacturer na ito noong panahon ng early 90s, ay pinatunayan naman ng Hyundai na nagkakamali silang lahat. Mula 1994 ay inilabas nila ang Hyundai Accent sa bansang Australia upang pagtakpan at palitan ang kanilang Hyundai Excel na hindi nag-iwan ng magandang impresyon sa merkado. Pero hanggang sa ngayon, ang Hyundai Accent ay hindi maikakailang isa sa mga the best na kotse na inilabas ng Hyundai dahil subok na din ito bilang taxi unit sa ating bansa. Stylish na din at high quality ang interior ng mga makabago nitong modelo kumpara sa ibang car manufacturers na ka-level nito. Although meron itong isang kilalang downside na common sa mga Korean manufactured cars at ito ay ang kanilang suspension system. Ngunit base na din sa ilang taxi drivers at personal owners, hindi naman kamahalan ang pagpapalit dito at pawang mura talaga ang spare part prices ng kotseng ito kung kaya't pasok na pasok ito sa ating listahan. Kung pangarap mong magkaroon ng sports car feel sa murang halaga, then Hyundai Accent ang para sa'yo dahil talagang smooth ang takbo at maaasahan ang tibay nito. Number 5. Toyota Camry. Ang Toyota Camry na unang lumabas noong 1982 ay isa sa mga kilalang luxury cars o high-end cars sa ating bansa, lalo na't dati itong paborito ng ating mga politiko at artista. Medyo may kamahalan kasi ito noong panahon ng early at late 90s, kung kaya't limitadong tao lamang ang nakakabili nito. Noong una ay compact size lamang ang modelo na ito, pero dahil sa mga naglabasang iba't ibang generations, nag-evolve ito hanggang sa maging mid-size o wide body na nagbigay ng social o high-class feel sa mga pasahero nito. Dahil sa pagbabagong ito, dumami ang tumangkilik sa Toyota Camry at naging second best seller na kotse ito ng Toyota mula sa kanilang kilalang Corolla lineup na magpapatunay din sa angking tibay nito. Personal na din akong nakagamit ng kotseng ito at hindi ko maikakailang isa ito sa mga pinakakomportabling sasakyan na naidrive ko, bukod sa kilalang mga kalaban gaya ng Honda Accord at Nissan Zafiro. At dahil medyo high-end ito, siguradong high-end din ang tibay nito, kung kaya't high-end din ang ibibigay sa iyong serbisyo at paniguradong hindi kanya iiwan basta-basta gaya ng ginawa ng ex mo sa'yo. Number 4. Kia Optima. Mula sa paggawa ng steel tube at bicycle parts, ang Kia Motors ay hindi nagpatinag hanggang sa maging top 20 ito sa mga the best car manufacturers sa buong mundo ngayong taon. At isa sa mga tumatak na legacy ng Kia ay ang kanilang mid-size car na Optima na unang lumabas noong year 2000. Bagamat medyo baguhan ito kumpara sa mga ibang kalaban niya sa listahan na ito, hindi naman ito nagpatalo dahil sa mga moderno nitong features na maaaring mong makuha sa mga murang halaga kumpara sa ibang mid-size car na kasabayan nito. Maaaring medyo bago ito sa ating pandinig at hindi natin masyadong kilala ang model na ito. Pero huwag kayong mag-alala dahil matagal na ding subok ang Kia Optima sa iba't ibang bansa gaya ng Canada, USA at Middle East countries. Suwabing-suwabe ang interior nito, komportable ang mga upuan
at malaki ang headroom at ang legroom. Malakas din ang makina at talagang hindi ka mapapahiya na makipagsabayan sa daan, at kahit sabihin man natin na isa ito sa mga pinakamatibay na kotse sa panahon ngayon, kung sakaling mangailangan ka man ng spare parts ay murang-mura din ang gagastusin mo at siguradong hindi ka pa mahihirapan sa paghahanap gaya na lamang ng mga sinaunang model nito na nakikipagsabayan pa din sa daan hanggang ngayon. Number 3. Honda City. Mula sa Japan, ang Honda City ay una nating nakilala noong 1981 para sa mga bansang Japan, Europe at Australia. Nagkaroon ito ng iba't ibang versions at generations at naging batayan din ito ng kanilang ibang modelo gaya ng Honda Jazz at first generation ng Mobilio. Dito ay napatunayan ng Honda na talagang mabenta sa merkado ang Honda City bilang isang subcompact sedan na kanilang ipinangtapat sa iba't ibang car manufacturers na nakikipagpaligsahan sa global small car platform. Sa ngayon ay makakakita ka pa din ng mga Honda City models na nagmula pa noong early 90s na nakikipagsabayan pa din sa kalsada. Maganda pa din ang takbo nito at tahimik pa din ang mga makina kumpara sa mga ibang sasakyan na nagmula din sa ganoong taon. Sa katunayan ay nanalo ang Honda City ngayong 2021 sa bansang India bilang Choice Car of the Year Award mula sa kanilang programa na CNB Viewers Choice Award dahil kilala ang India bilang 25% sales holder sa kabuuang benta ng Honda City cars sa buong mundo. At dahil sa abot kaya nitong halaga at kilalang tibay sa kalsada, hindi maikakailang kinilala ito bilang isa sa mga best family-friendly car sa ating bansa. Number 2. Honda Civic 1995 to 2000. Ang Honda Civic ay unang lumabas noong 1972 na patuloy pa ding namamayagpag sa kalsada hanggang sa ngayon. Pero sa lahat ng mga modelo nito ay hindi maikakailang ang mga modelong 1995 hanggang 2000 nito ang isa sa mga best models ng Honda Civic. Kilala ang mga modelo na ito sa maraming dahilan at isa na dito ay ang mga aftermarket scene nito na nagbigay ng malaki at mataas na reputasyon nito sa merkado. Sumikat ito sa mga teenagers at ibang mga car enthusiasts dahil sa magandang base design nito. Kadalasan ay sineset-upan nila ito na naging laman din ng iba't ibang car shows sa iba't ibang parte ng mundo, lalong-lalo na sa ating bansa. Kadalasan ay minomodify din ang makina nito para ipang drag race at nilalagyan ng mga mufflers para lalong maging agaw atensyon sa kalsada. Personally, isa ito sa mga dream car ko nung kabataan ko. At kung sakaling nakabili man ako noon, ay siguradong ise-set up ko din to gaya ng iba. Magaan din ang body nito at mura lang ang spare parts. Hanggang ngayon ay naglipa na pa din ang mga modelo na ito sa ating kalsada, kung kaya't isa ito sa mga pinakamatibay na kotse sa ating bansa. Comment down below kung ano ang pinakamatibay na kotse para sa inyo. Last but not the least, number 1. Mitsubishi Lancer. Mula 1973 ay kilala pa din at talaga namang hindi nawawala sa listahan ng mga pinakamatibay na kotse ang Mitsubishi Lancer. Ang mga unang modelo nito ay ginamit din sa iba't ibang race rallies sa bansang Kenya at Australia. Nagkaroon din ito ng mga sinaunang hatchback version na tinawag na Lancer Celeste. At hanggang sa taon na ito ay nagkaroon na ito ng 10 generations mula unang labas nito. Ang Lancer ay nirelease din sa buong mundo na lalong nagpasikat dito. At kung magagawi man kayo sa mga bansa sa Middle East gaya ng Saudi at UAE, makikita mong ito ang paboritong kotse ng mga Pinoy doon. Maganda din ang base design nito kung kaya't lagi din itong sineset upan ng mga kabataan. At isa ito sa mga pinakamatinding kalaban ng Honda Civic at Toyota Corolla pagdating sa mga car shows sa ating bansa. Pero bukod sa design, ay talaga namang subok na matibay at matatag ang Lancer models ng Mitsubishi. Katibayan dyan ay hanggang sa ngayon ay mayroon pa ding mga Lancer versions mula noong late 90s ang makakasabay mo pa din sa kalsada. At kung machechempohan mo man ang mga mid-2000s model nito, ay makikita mo talagang hindi na pag-iiwanan ang performance at itsura ng mga ito. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!